Ilan ba kayo dito? Ilan ba kayo dito? Tatlo ba kayo? Tatlo. Ang mag-split daw dyan, disqualified. Choice lang. Pero kung kinakatawa mo, ano po ba kayo pala natawa? Ang Andrea, yung panghuli, dapat kung sino yung unang makataas ng vlog. Yung pamuli pa na, yung first person, dahil lang siguro lang. Yung panghuli. Sino yung makataas ng vlog? Champion. Bilis ko eh. Si Cristiano. Kuya, kuya. Kuya, ito, sige pala. Napunta ko ng prize. Napunta natin ko dito. Napunta tayo ng prize. Yung paglupo mo naman ang Sasakit ko. Nung napunta kami sa bayan, nakita ko kayo kay Lubay. Nakita ko kayo kay Lubay. Ito pa. Winner! Kala ko matataog kita.